Ciao everyone! Welcome to Anna's Passion! Ang recipe natin today ay hindi lang quick and easy, kids-friendly pa. Perfect ito for breakfast or merienda, lalo na pag weekend. Sigurado ako yung mga kids ninyo mag-i-enjoy gumawa nito. Ito ay ang French toast rolls with 3 flavors. At syempre, ang gagamitin ko ay ang aking homemade Nutella. Kung gusto niyo mapanood kung paano ko ito ginawa, nilagay ko yung link sa baba. So yan, simulan na natin. Ayan, ang una natin gagawin, ihiwalay natin yung crust. Huwag nyo itatapon niya kasi pwede nyo ring gawin itong breadcrumbs or pwede nyo ring i-dip later sa egg mixture. So, bawal magsayang. Okay. Ayan, next is flatten each slice of bread using your rolling pin. Kung wala kang rolling pin, pwede kang gumamit ng bote or baso. Pero sigurado yung malinis ito. Ayan. Ifo-flat natin ito, yung flat na flat talaga. Siguraduhin yung talagang na-push nyo siya na todo-todo kasi pag hindi siya ganun ka-flat, pag ni-roll nyo na, nasisira siya. So yan, natapos na natin lahat i-flat ang ating bread. So ngayon, para sa ating first flavor, ang gagawin natin is banana with chocolate. So half lang ng banana ang kakailanganin natin. Pero kung gusto yung damihan, nasa inyo na. Cut natin ng half ang banana. May 3 flavor. Kunin natin ang ating flattened bread. Wow! Spread ang ating chocolate evenly sa ating tinapay. Then, ilagay ang banana. Then, roll into a log. So, for our second flavor, gagamit tayo ng apple with chocolate. Masarap to, guys. So, let's cut and peel our apple. Cut it into small pieces. Then, transfer natin dito sa bowl. At lagyan ng 1/4 teaspoon ng cinnamon, 1 teaspoon ng sugar. Then, mix. Lumatalon. Kunin ng flattened bread. Maglagay ng apple dito.
Perfect din dito yung mga berries, lalo na yung strawberry. Kaso dito ngayon, walang strawberry. Mahirap maghanap kasi autumn ngayon. Uulitin lang natin yung same procedure na ginawa natin sa ating banana. Okay? Tapos na ang ating pangalawang flavor. So, dito naman dito naman tayo sa strange flavor. Para sa ating last flavor, ang gagawin ko ay pear with cheese. Why not, di ba? Sabi ko nga, we can explore different flavors. Hindi yan siya lalagyan ng sugar. Ganyan lang siya, plain. So, maglagay lang tayo ng pear. I love pear, kaya isisingit ko talaga siya. Now, i-prepare na natin ang ating egg mixture. Ayan, i-prepare na natin ang ating egg mixture. Kailangan natin ng 2 eggs. ½ teaspoon ng cinnamon. 1 tablespoon ng sugar. And 1/8 cup ng milk. Then mix. Whisk together until well combined. So, maglalagay lang tayo ng onting butter. Then, kunin natin ang ating rolls. I-dip natin ito sa ating egg mixtures, isa-isa. Ipa-fry natin ito hanggang sa maging golden brown each side. Ayan, ganyan ang gusto nating ma-achieve. Golden brown. So, transfer natin dito. Ito yung chocolate with banana. And here, chocolate with apple. So, dito tayo sa aking favorite, pear with cheese. Ayan na! Natapos na rin tayo! Wow! Look at this, guys. Now, let's make a presentation. So, diba guys, napakabilis lang gawin at ang pinaka-importante, affordable ang mga ingredients na ginamit natin. Pwede nyo ring i-serve pag may bisita kayo sa bahay, syempre, diba? Pwede kayong gumamit ng kahit anong fillings ang gusto ninyo, kahit anong palaman ang gusto ninyo. The options are endless. Explore tayo. So, ngayon, ang pinaka-exciting part, tasting time.
Malakas talaga makataba pag may cooking channel. Yan na. Siyempre, ang titikman ko ay yung pear with cheese. Wow. Do you want to taste it? Thanks for watching. See you in my next video.